Hello guys, good morning or good afternoon po sa inyong lahat kung saan dako man kayo ng mundo. Mixed Emotions TV po. At nandito tayo ngayon sa Santa Rosa Laguna, particularly po dito sa Nuvali. Kung saan guys, pasyalan natin kasi yung inaasahan ko po, hindi po ganon. Kasi medyo tahimik po ngayon dito sa Nuvali. Pero ganun pa man, dahil sa mga restrictions, pinuntahan pa rin natin at tingnan natin guys kung ano lang ang pwede nating makita.
So ayun guys, tapos na naman tayo sa isang araw na galaan dito sa Nuvali, Santa Rosa. So yun guys, wala tayong masyadong napala kasi close po lakeside ng Nuvali. I hope na pagdating ng araw na makapunta tayo dito uli is open na po ito. For now, yun lang po muna. So thank you for watching this. God bless always. Bye!